Hello, hello. Yan, oh. Pagod? Ha? Oh, sino yung isa? Tagal po ng bota. Andiyan pa po sila sa Ay, kasama nyo yan? Opo. Kumusta? Kumusta yung lakad? Ayos lang po. Ayan. Kabalik Langga din. sila. Napaka? Ay, wa naman. Hindi, Ay, kamel. Oo. Naglalakad. Kamel pula. Oo, kuya may nakasunod. po mga katolits at bababa naman sila. Ano lang sila ngayon dito mga tolits? 5 lang. Yung iba nandun sa kabilang area. Oh, ingat kayo doon, bay, ha? Bay, day, ingat mo dito, day. Tay, ingat mo. Ayan, bumaba na sila mga tolits, oh. Oh. Mga katolits, oh, mga katolits. Ayan. Yo, what's up mga tolits? Welcome to my YouTube channel, Katolits Mix Vlog. Ayan po, magandang umaga po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Nag-isa na lang po tayo dito ngayon mga tolits, no? Yung ating mga sakay, nandyan na sila. Bumaba na dito sa area kung saan po sila, kung saan ko po sila hinahatid. Ayan po mga tolits, at mamaya bababa din ako mga tolits dahil dito lang namin sila, dito ko lang sila hinatid, pero sa kabilang area namin sila pipick upin. At dalawang team, yung isang team nandun sa Siwasiw East, doon sila nagsisimulang umakyat at magsasalubong sila kung saan man sila area magsasalubong. At dyan po natin sila binaba banda. Dito na rin natin sila hinatid kahapon mga tolits, no? Dito sa area na ito. Yan po yung paligid. At makikita nyo to sa una kong vlog area na ito. Ayan po, no, silaw lang, masilaw yung hangin, araw. Ayan, tayo bababa na. Balik na po tayo dun sa highway kung saan po kami magkita-kita nila Joey at Noel. Okay po, no, matolits, kita-kits na lang tayo sa baba. Right. Yun mga tolits, let's go. Baba na po tayo sa highway kung saan po kami magkikita-kita nila Joey at Noel. Ako lang po mag-isa ditong umakyat dahil 5 lang sila kasama guide, 2 guide at 3 RE. At tayo muna dito. Magmaniobra tayo dito mga tolits. Ito, kukuha tayo ng konting clip dyan sa area na yan. Kuha tayo dyan. Yan yung kung saan tayo nakaharap. Alright, maniobra lang ako dito. Ayan. Alright. Yo. At nakunan na rin natin ito ng video kahapon mga tolits, yung area na ito. At kuha tayo ng isang dito, isang clip. O silaw, kayo ba? Silaw. Alright. Maya konti. Yun, let's go, let's go, let's go. At alis na tayo dito mga tolits. Ayan o. Alright. Yuhu. Ayan o, dyan natin sila binaba dito sa area na ito. At ngayon ay balik na tayo sa baba sa highway. At kung saan nga po kami magkikita nila Joey, Noel. At pa kami mga tolits, hahanap pa kami ng makainan dun kung saan po kami kakain ng almusal. Alright, ito mga tolits, yung paahon, ahon tayo dito mga tolits. Alright, yan Alright, yup, ahon boy, ahon.
May hangin bang masilaw? Ano lang mga tolits, yung araw ba? Ganda ng paligid. Alright. Yuhu. Okay. Kaahon na tayo. Okay. Yan po mga tol. So yung mga box na yan, yung mga box na yan, nakikita nyo mga tol, it's ano yan, mga panel ng solar. Ayan. Labas na tayo dito sa guard. Si guard. Jeff, maraming salamat. Thank you. Oh, yeah. Let's go. Alright. Ahon. Ahon, ahon. Diba? Oh, yeah. Yup, yup, yup. Ayan. Oh. Akala ko ang wagas na pag-ibig sa nubila lang matatagpuan, kay hirap na sa akin ay may hadlang pangako sa'yo. Obya mga tolits, mag-inom na tayo dito ng bahagi. Dahil na po. Yan mga tol, so tingnan nyo yung paligid dyan. Di ba? Oh, pag. Wow, pag. Pag na pag mga tol, so. Oh, ganda ng view dito banda. Wala nang sing tao mga tol. Kung may tao lang sana, pwede tayo huminto at magpapaalam. Oh, grabe ang bangin to. Lalim. Lalim ng bangin mga tolits. Ang lalim ng bangin dito sa area na to. Yan o. Oh, pag. Pag na pag yung ating dadaanan mga tolits. Oh, hindi natin makita yung daan. Agoy, pastilan. Oh, pag na pag. Mga tolits, pag na pag. Alright, dito muna tayo ng bagya. Pag na pag mga tolits, di makita yung kuan. Hindi lang po. Yan ang mga tolits, oh. Kapal ng pag. Agoy, wala tayong makita. Wala akong makitang kalsada mga tolits dahil sa kapal ng pag. Yan oh. Yan mga tolits, maghinahinay lang tayo, dandahan tayo. Halos wala akong makita. Oh yan oh. Oh, dito medyo okay siya dito mga tolits. Yung pag niya dito medyo klaro. Kitang kita po natin yung daan. Alright. Yoo. Tingnan nyo. Dito wala na siya dito. Agoy. Agoy, agoy, agoy. Yan oh. Mabuti yung ating camera ay maliwanag. Maliwanag ang ating camera. Yan. Move dito sa kurbada, mag-ingat dahil madilim, di ko makita yung kuan matulis, di ko makita ang kalsada. Huy, ano ba yan? Kailangan lang natin magdandahan. Pababa na po ito. Mahaba po itong palusong na to mga kaibigan, mga katolits. Kaso paging yan oh. Agoy.
Agoy. Agoy. Chip, halos di ko makita daan. Dilim. Sige. Tingnan nyo mga tolits, dahan-dahan tayo oy. Grabe na ito. Ang dilim oh. Hindi ko makita. Ewan ko lang dyan sa ating camera mga katolits kung kitang-kita ba. Agoy. Oh, ang dilim mga tolits. Wala tayo makita. Kailangan dandahan lang ako mga tolits, hindi ko makita yung daan oh. Uy. Bangin pa naman ito. Bangin pa naman to. At tayo pababa ng pababa. Medyo mahaba-haba po itong pababa na to mga kaibigan mga tolits. Sa tingin po ninyo dito matulin po ako, pero mabagal lang po. Sa camera lang po to na matulin. Mabagal po yung ating takbo dito dahil di ko makikita halos yung kuan. Malabo, kumbaga ano sa pag ba, pag malayo hindi mo halos makikita, pero pag palapit ka ng palapit sa area, maano mo na yung kuan. Ayun, may kasalubong tayo na mga sasakyan. Ayan, anuhin mo natin, pagbigyan muna natin mga tolits yung mga yan o, pick up din yan, Toyota Hilux. Yan o, kitang kita nyo mga tolits, Toyota Hilux. Alright. Oo, banti na, banti oh, diba? Dito rin banda mga tolits oh, sa ating kanan wala rin halos makikita. Oh, dito medyo dito kita ko na ko kalsada dito. Oh, dito sa baba. Uy, yun may nagtatayo ng ano no. Grabe dito sa ating kaliwa mga tolits, yung bangin. Halos di makita talaga yung kuan. Punong-puno siya ng pag. Oh, di ba? Hop dito. Uy. Nako, dito din mga tolits. Dito din oh. Hindi mo rin madilim. Pati yung ano mga tolits, yung paligid ng bangin, bundok, halos wala kang makita ng mga puno dahil na binalot ng makapal na pag dito sa ating dinadaanan. At least kahit papaano na aninag pa natin kalsada dito mga tolits. Habang palapit ka ng palapit sa dadaanan mo, makikita mo na, pero pag sa malayo mo siya tingnan yung pag, di mo makikita yung daan. Yan, katulad niya no, madilim siya sa dito, pero pag palapit ka ng palapit, liliwanag na siya. Okay, right, let's go. Uy, may ano dito, may ginagawa na ditong kuan, ini-install na poste. Alright, yun oh, yan oh matulits oh. Yun ang di makita, yung baba na yan. Mula dito sa kung saan ako ngayon, andun sa baba, di makikita. Magdahan-dahan lang tayo dahil madilim oh. Oh, may kasalubong akong sasakyan mga katolits. Gigilid muna ako dahil malaking sasakyan yan. Gigilid muna tayo. Ayan, gigilid muna ako. Tolits, gilid muna tayo. Sana hindi tayo masabit. Yan o, laki ng truck yan mga tolits oh. Yan o, dandahan din yan, punong-puno siguro ng buhangin din yan mga tolits. Uy, itutumbukin mo ako. Uy. Ayan, andyan sila mga tolits oh. Dami din oh. Alright, pick up Nissan Kakambal. Okay po, tara, let's go. Yun, kitang-kita na sila dito banda mga tolits oh. Okay na, wala na ganong pag dito banda mga tolits. Maliwanag na.
Maliwanag na siya dito. Alright. Opya. Malaking ano dyan, oh. Dito maliwanag na. Wala nang pag dito, mga tolits, oh. Maliwanag na yung ano dito. Ayan, oh. Opya. Maliwanag na maliwanag. Alright, pababa na tayo. Excuse me po. Dito wala nang pag dito, mga tolits. Baba na po to. Nung sa taas lang tayo. Nung sa taas tayo, grabe ang kapal ng pag. Dito okay na siya, maliwanag na. Alright. May bako tayong kasalubong, mga tolits, oh. Bako. May bako. Alright. May pick up. Ay, hindi pala pick up yan. Pick up nga, mga tolits. Nakaano pa man ulit, so mga vlogger siguro yan, oh. May umaakyat na mga ano, oh. May camera sa taas, oh. Meron pa mga tulits, oh. GMC Ford pickup, ayan, oh. May camera yung pickup, mga tulits, sa harapan. Doon sa taas ng kanyang kuhan may camera. Oh, dami tayong masasakyan na nakasalubong. May kalsada pa dyan sa taas, mga tolits, oh. Ano yan, para may akyat yung ano, yung gagawin nila poste ba sa kuan, turbine. Ay, hindi yan turbine, yung kuan, yung tawag niyan. Basta yun na yun. Ayun, oh. Boy. Ito naman po yung ano dito, mga tolits, matirik tong paahon na ito. Ito mahabang palusong. Ayan. Sina tayo, baka may paakyat. Alright. So, yun, oh, wala goods, walang kasalubong. Okay pa sa alright. Ayan, oh. Naghintay na yung dalawa sa akin doon ngayon, mga tolits. Okay, aray ko. Opya. Op.
malayo-layo pa tayo. Ayan oh. Oh. Mabahabang rough road. Mabasa, maputik. Maputik. Alright. Oh, dito maputik. Oh. Maputik. Maputik, maputik. Alright. Maputik na maputik. Lumalabo ang ating salamin dahil sa pag. Yan mga katulits, andito na tayo sa baba. Sa baba na tayo. Pero hindi pa tayo nakalabas ng highway mga katulits. Lalabas pa lang tayo ng highway. Alright, dito na tayo dadaan. Huwag na tayong dumaan dyan sa kanan. Dito tayo sa ito, para tayo ay mapalapit-lapit ng konti. Shortcut man to mga katulits. Shortcut. Shortcut. Yan, tricycle. Right. Dito tayo sa may barangay tayong madadaanan dito mga tolits ay barangay. Yan oh. Ito po yung barangay na dadaanan. Yan ang barangay. Ano ba tong barangay na to? Barangay dito eh. Ayan. Ito na tayo. Alright. Ito palabas na to ng highway mga katulits. Palabas na ito ng highway. Ayan o. Ayan. Ayan. Diretso tayo. Kumilit yung tricycle. Thank you kuya. Alright. Oh. Yan ang kulay na green ang palayan. Yan ang mga kaibigan, mga katulits. Kulay green. Yan. Ito yung ano katulits, no? Palabas tayo ng highway sa daan na ito. Alright. Uy, ay. Itong problema dito matulis pag may kasalubong. Pag may kasalubong ka ditong truck or kotse, hirap din. Paano natin i-ano? Ayun o. Okay po. Buti mga tricycle lang yung ating nakakasalubong dito. Kung mga malalaking ano yan, malalaking truck or kotse ay may one ko lang. Siguro kasya naman siguro matulits. Gilid lang, igigilid lang ng gusto para makakadaan. Bigayan lang ba? Diba? Alright. Oh, may tricycle pa rin tayo magkasalubong. Ito nilang ganda tingnan yung mga tanim na palay mga tolits.
Kaibigan. Nandito kami, Kapitana. Ay, sa kapitana kayo? Nagkarga kami ng gas ni Joey Boy. Sige, sige. Saan ka na? Saan ba yung kapitana? Papuntang ano yan, di ba? Papuntang Suwal. Suwal. Dito daw palabas na ako ng ano eh. Dito sa highway, sa galing sa taas. Okay, malapit ka na dito. Sige. Saan ba ako dito? Kakanan, kakaliwa? Kakaliwa, siyempre. Oo nga, kaliwa pala. Oo. Nalito ako. Natagalan ako doon sa taas ikan kasi ang dilim ng taas. Ang kapal ng pag. Ay, wala tayo magagawa. Okay lang yan. Oo, kaya naghinay-hinay na ba? Hinahinay. Hinahinay lang, no? Kay Madros Calzada, no? Maugyod, maugyod. Sige, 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 sige. Okay. Okay, okay, okay. Yan o mga tolets, nasa highway na tayo. Alright. Yan mga tolets, magkasama naman kaming tatlo. Saan kami kakain ngayon ng almusal at magkakape na rin. Yan o si Noel sa ating Arakan. Ayan o. Alright. Ayan, tunog-tunog na yan. Yun mga katolits, dito kami ngayon mag-standby tatlo. Dito kami ngayon. Diba mga katolits, wala tayo magparadahan dito. Uy, uy, yan. Alright, wala tayong paradahan. Ayun, may parada. Yun, good morning, good morning, good morning mga tolits. Andito tayo ngayon sa gilid ng munisipyo ng Suwal. Dito po kami naghintay ng tawag kung kailan sila namin susunduin. Ito po yung ating sasakyan. Andito po si Joey at si Noel. Ayan po yung kanilang mga sasakyan. Alright, yan. Dalawa. Ito po yung City Hall. Ayan, mga tolits. Ito po yung City Hall dito. City Hall ng Suwal, Pangasinan. Ayan o mga tolits. Yan po ang City Hall area. Ito po yung basketball court dito. Ayan o, Sport and Civic Center. Ayan po. Dito tayo. Lakad-lakad tayo dito. Habang maaga pa, hindi pa siya masyadong mainit. Ayan po. Ayan po yung City Hall. Ayan yung puting building na yan. Ayan po yung highway. Ayan po tayo dito babalik. May ano po dito matulits, araw ng pagsimba. Linggo po kasi ngayon, kaya maraming tao dito sa area na ito. At ito lang tayo, lakad-lakad tayo dito. Ayan o.
di ba mga tolits? Yan po ang sasakyan ni Noel. Ito po kay Joey. Ulit-ulit lang po ang ating pagkukuha. Ito po yung ayan o. Dito tayo lakad-lakad. Lakad-lakad lang tayo dito. Yan po kami kumain. Nila, Joey at Noel. Tayo ay lakad-lakad. Tayo po. Ayan o. Ito po yung simbahan dito mga tolits. Maraming nagsimba sa araw na ito. Ayan o mga tolits. So, yung simbahan. Ayan. Ito po yung Suwal Peaceful. Ayan o. Dito tayo, lakad-lakad tayo dito. Ito yung right, ito po yung Suwal Peaceful. Dito. Ayan. Suwal Peaceful. Yan ang matulit sa Suwal Peaceful. Ayan. Right, sa loob. Yan sa loob yan. At ito po yung ito, parang estatwa ng isda o malaking isda. Right. Dito na tayo. Ayan, daming tao dito mga tolits. Lakad na tayo, balik na tayo doon. Alright, shoot. Diba? Dito sa paligid. Alright. Balik tayo dito sa ating sasakyan. Lakad-lakad na tayo dito. Ayan po sila kuya. Ayan. Alright. Naka-smiling sila ni ate at kuya. Mga kuya, mga ate. Okay po. Wala po muna itong ating update dito sa area. Dito po tayo ng standby. Yun mga tolits, andito na po kami sa mga puno ng mangga. Katulad kahapon, andito na kami. Ayan po yung mga sakyan namin, oh. Ayun si Igan, sumasayaw na. Bumira na si Igan. Hala, sige, bira. Macho dancer, oh. Oh. Sumasayaw na si Igan. Dito muna tayo kasi marinig yung tugtog ni Igan. Dito muna tayo, lakad-lakad muna tayo dito mga katulits. Oh. Oh, may medyas pa ditong naiwan, oh. May medyas ditong naiwan. Yan o, sa mga kasamaan siguro namin yung kahapon. Alright, mga tolits. Medyas. Jumar, wala dito yung sapatos mo. Elastic ka. Ayan po, dito lang tayo mga tolits, no? Lakad-lakad lang tayo dito sa puno ng mangga, mga mangga o kung ano mang kahoy ito nandito. Wala pa sila. Dito po kami magtambay mga tolits kasi dito po yung malilim at yung iba doon ay mainit. Mainit po ang ating area ngayon, paligid. Kaya dito kami sa puno ng mangga, sisilong. Okay po, no mga tolits. Alright, yan yung mga puno ng mangga dito. Mga mababa lang siya. Ayan, oh. Tutok natin yung camera dito sa puno ng mangga. Ayan, oh. Di ba mga tolits? Ang puno ng mangga. Oh. Alright. Opo. Ito lang tayo. Habang maghintay sa kanila, dito lang po tayo mga tolits. Alright. Yan po yung paligid, no? Paligid dito. Yan po yung mga puno ng mangga. Marami po ang puno ng mangga dito. Kaya dito po kami magsisilong
para di mainit. Mainit po kasi yung paligid kaya sa bangin. Ito may mga ano-ano siguro dito. Hanggang doon yan, sa baba yan. So, may daan dito sa pababa. Dito tayo lalayo tayo dahil may tugtog doon. Nagpatugtog si Iga Noel. Mga puno ng mangga. Alright, hintayin na lang natin sila dito. Ayan o. Asa pa man sila? Wow. Wahiwan sila na mo. Si Bayjis? Andyan na. Nandiyan na? Sunod na. Nakita na yung shoes ni Joel. Wala. Sayo ganing mignari kay basig na apa? Wala na to. Uy, Wala na to. og nabilin man ganing to. Wala na yun. Wala na to. Ganing to. Tapos siyempre. Oh, mahal to. Ay, tubig yan. Anong giandam para ninyo? Para ninjo di ninjo. Para na mo. Ninjo. Nangao na mo? Oh. Dito na yung gutom na mo? Dito. Sa taas. Nagutom in town sila mga kababayan. Gutom in town. Nanamo po. Di ano? Ay, mga katulit. Ayan. Dumating na kami. Dumating na sila. Dumating na. Si tatay, saan si tatay? Okay pa. Nasa huli pa? Yan yung nagkakalit. Nas do oras daan god. Awa. Ako po doy, makakita ato. Ha? Ako po doy. Mao good. May bag, Hindi ito yung medkit na kwan. may bag ikaw ato man. Wala na yun. Yan po mga tolets, andito na po yung aking mga sakay. Ano to, mauna na tayo. Ay wala pa tayo pambayad din. Wala pambayad sa akin, hintayin natin sila. May medyas dun iniwan May medyas dyan. Ayun. Parang yan nga yung medyo niya kahapon. Sa kanya kaya yan? Oh, kanya to. Parang yan. Wala na. So, wala na yung sapatos. Wala na. Hindi mo, baka tinago dyan, Jesse. Yun mga tolits, dito tayo. Ang oras po natin ngayon ay alas 3 na ng hapon. Wala pa yung iba. Yung isang team andi dito na. Yung iba wala pa. Kaya dito muna tayo lakad-lakad, baka makasalubong natin sila dito. Alright. Yan yung paligid Ito yung paligid. Yan po, side. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Parang exercise na rin po ba mga katolits, di ba? Lubat na yung ano natin. Palubat na po yung ating camera. Okay po. Wala pa sila. Ito medyo mano din dito. Way pagod sila, way pagid. Lakad-lakad tayo. Dito sa area na to pwede rin pala dito tumambay at pwede dito sumilong, pumarada. Yung mga nakaraang buwan matulis dito tayo, dito rin kami. Ngayon dito uli. Yan may mga puno ng duhat, biyabas na maliliit. Yan, yung mga dito malawak-lawak din dito matulis. So, pwede ditong magtambay kaso mainit. Wala pa sila. Alright.
daan mga tolits. Ayan, at wala pa rin sila ay. Ito lang tayo, wala pa sila. Lakad-lakad lang tayo dito or tambay-tambay. O baba tayo ng konti doon mga tolits. Titingin tayo doon sa unahan konti, aray ko. Titingin-tingin tayo ng konti dito sa baba konti. Medyo malayo-layo na rin po yung ating nilakad mga tolits. At minsan dito yan sila bababa sa area na to, may daan dito at pwede rin sila ditong bumaba, depende po kung saan sila magagaling, dito or dito na side. Yan o. Oh. Wala pa talaga sila mga tolits. May mga linya na po dito ng tubig oh. May mga kabahayan kasi dyan sa unahan mga tolits. Kaya wala pa rin sila. Wala pa talaga. Yan o, may baka. Wala pa. Init. Yo. Hanggang dito lang ako matulis, hindi ako tutuloy doon. Hanggang dito lang ako sa area na ito. Alright. Oh. Wala pa sila. Oh. Okay po. Madilim, against the sun. Right. Ayan po mga katolits. Andun yung sapatos mo. Andun? Yes! Saan nakita? Andun yung medyas. Yeah. Medyas lang, naiwan. Kala nila Ayan. yung group sa putay. Ha? Kala nila yung group sa putay. Hello. Yan. Oh. Pagod. Ha? Oh. Naiwan yung dalawa. Meron pa ba? Sila Ate Bio? Sino kasama na Ate Bio doon? Ito oh. Ayan. Kuya! Hello. Gang. Geng. Yay! Oh, sino yung isa? Nagtagal po ng bota. Andiyan pa po sila sa Kasama likod. nyo yan? Opo. Very good. Oh, parang nagkadulas-dulas yata tayo. Parang nahalata ko yung pit mo. Ayan po no, matulis. Dito na sila. Ayun. Ay! Ayan. Murag kano na kung di kakauban nila. Murag kaagi man siguro sapa. Siguro. Tumig sa pa. Bantogra. Ayan o mga tolits. Andito na sila. Andito na si Ate View, si Madel. Ayan. Actually, yung first day po, tsaka yung second day. Bago ukay po. Ayan o. Kumusta? Kumusta yung lakad? Ayos lang po. Ayan. po. Langga sila. Walang bawas. Ha? Ayan, nandito na po sila mga tolits. Let's go. Tara. Tara na. Oh. Alright. Kompleto Ricardo na mga katolits. Kahit pagod, nagkakatuwaan pa sila. Ayan o. Hindi kayo pwede bukas time? Ayan. Ayun.
ating mga guide. Ano ka Guide na eh? from Siwasew is. Yan. Oh, tabi-tabi mo na, tabi. May dadaan. Medyo narigatan kami dito. Katayo mo lang. Oo. Dayo. Mukhang hindi pagod, oh. Di halata. Akala ko lang yun. Parang hindi halata. Napagod. Kung mayroong ano dyan, oh. Kung may kulay. Apo. Completo Ricardo. Completo Ricardo. Wala na, Jomar. Hindi ka na lang ulit sa sahod, Joman. Baka ng Quiapo, maraming mura doon. Ha? Quiapo. Mura doon. Quiapo? Kasi may dumaan. Di ba may dumaan? Maraming tumagal. Papansin nyo. Napaka di ajo? Mga kabataan. Napaka? Ay, wa naman. Hindi, Ay, may tayo sa mga naglalakad. Kamil pula. Oo, kuya may nakasunod. ano, sorry. Diko. Binalikan nyo ba?